ang omaga, mga kaibigan. Uh, Pag-usapan natin ngayon ang uh, umiinit na sigalot between na uh, Madam Marlika at ang kanyang dating best friend na si PBBM at First Lady Liza. So ngayon, ang relasyon dati maganda, ngayon wala na. Kahiwalay na. Number one critic na ngayon si Marlika. Dati, number one supporter. Third, number one critic. So, ngayon, na uh, grabe ang uh, pagbubulgar ni Marlika ng mga gawain ng PBBM admin. Ano ba? Uh, dapat bang magalit si PBBM, First Lady Lisa kay Marlika, o dapat magpasalamat? Ano sa tingin nyo mga kaibigan? Magalit o magpasalamat? Well, uh, there are always two sides of a coin. So ang sagot yan, depende sa perspective ng tao. Kung ang isang tao is uh, sarado ang pag-iisip, yung blind, loyalist, basta, uh, makamarkos, ako, Huwag niyong sirain ng mga Marcos, uh, Ganon. Hindi ino-open ang puso't isipan sa mga nangyayari. Pag ganon ang utak ng tao, eh talagang ano, magagalit kay Maharlika. Kung ang puso't isipan ni PBBM at uh, First Lady eh, para sa sarili, hindi para sa bayan, eh dapat nga, magalit sila kay Marlika. Kasi sagabal si Marlika sa kanilang sariling adhikain. Kailan kung ang isang tao, ang tinitignan yung kapakanan ng mas marami, ang tinitignan ang mga mahirap, paano makaahon sa kahirapan ang mas nakakaraming Pilipino. Sa isang survey ng SWS, bago lang ha, bago nagsona, 45% rated themselves very, very poor. Halos hindi nakakakain. So, ang dami naghihirap. So, kung ang perspective, ang hangarin ng isang tao is bayan, babangon muli. Kung totoo si PBBM, First Lady Lisa, na ang interest ng Pilipino ang kanilang itataguyod, dapat magpasalamat sila kay Maharlika. Ulitin ko, dapat magpasalamat ang Presidente at ang First Lady kay Maharlika kung ang hangarin nila is pag-unlad, pag-asenso uh, ng bayang Pilipinas. Di ba, may kasabihan tayo. Uh, our critics are the unpaid guardians of our soul. Ako naranasan ko 'yan yung kapitan pa ako noon, mayroong isang sargento. Sinabihan niyo ko sa ginan'yan ako. Sir, alam mo, <laughs> iba ang sinasabi mo, sir, iba ang ginagawa mo. Ibig sabihin, I do not walk my talk. Nasiyak ako dahil matapang yung sundalo, yung sargento, tawon ko eh. Ibang sinasabi mo, sir. Iba naman ang ginagawa mo. Ang tapang ng sundalo. So, hindi ako nakaimik. Uh, sige, ako uh, ganyan. Uh, sige, pag-isipan ko muna. Ganun ang akong reaksyon. At pinag-isipan ko nga. nag ako sa aking buhay. Wow! May katotohanan yung ginagawa ng... Ay, yung sinabi ng sundalo. Kasi yung panahon yun, kapitan pa ko, yan yung may mga illegal pa akong mga gawain. Sinasabi ko na ganito, yung about righteousness, about public service, commitment to duty. Ganon. ganda yung sinasabi ko. But ang gawain ko, masama. Napahiya ako. Nung ma-realize ko nga tama yung sinabi ng sundalo, yan, nag, uh, ano ako, nag -take steps para yung yung sinasabi ko, dapat gagawin ko rin. At yung sundalo na yung pinasalamatan ko, naging best friend ko na. Hindi ako naghigante, whatever. Nagpasalamat pa ako dahil may tapang siya na nagsabi sa aking maling ginagawa. So, yun, ang aking unpaid critic. Dito naman sa pamilya, ang aking Commander Julie. Noong una, palagi kaming mag-away kasi every now and then, ang wife ko, ang sinasabi niya, binabanggit niya yung mga kamalian ko. Kasi tayong mga tao, mayroon tayong blind spot sa ating buhay. May mga bagay-bagay na hindi natin ta nakikita sa ating buhay. Na only others outside ang nakakakita. So yung uh, aking tauhan na sarento, sinabihan niya ako sa aking blind spot. Ang wife ko, ganun din. Nakikita niya ang aking kamalian at sinasabihan niya ako. Nung una, nag kami. Because of my pride, nagre ako. Hindi ko tanggapin na uh, mali ako. Mali-mali. So ngayon, na-realize ko, ang aking wife is my unpaid critic of my soul. Kaya ngayon, once na may sinabi ang wife ko tungkol sa aking ginagawa, nakikilig na ako sa kanya. Okay, sa Biblia naman, merong Prophet Nathan at merong Haring David. Nagkasala si Haring David, hindi niya alam na nagkasala na siya. Adultery, murder. O oh, then, dumating ang propeta Nathan na ang ganda yung pag-confront niya kay Haring David tungkol sa kasalanan. Hindi niya idiniritso na, ikaw, Haring David, you are a murderer, you are uh, uh, ano ba, adulterer. Hindi. Gumamit siya ng sambingay o parable, kwento ng mahirap na tao na may nag-iisang karnero. Inalagaan niya yung karnero na yan, parang anak hanggang meron ding mayaman na kapitbahay na pagdating ng kanyang bisita ang kinuha niya yung karnero ng pobre at ipinakain sa bisita so nagalit si Haring David sabi niya na let that man die sabi niya bakit niya pakialaman ang karnero ng pobre dapat para osan yan patayin yan sabi ng uh, Haring David sabi ni <laughs> Prophet Nathan, you are the man. <laughs> Ikaw yung ganun. Pinatay mo yung si Oraya at kinuha mo yung asawa niya si Batsiba. Ikaw! Marderan ka. Dolo. Ganun. So, anong reaksyon ni Haring David? Nagalit ba siya kay Prophet Nathan? Hindi. I have sinned against the Lord. Tapos nagrepensya. Although masama yung inani niyang bunga ng kanyang kasalanan But later on nakabawi siya at uh, naging close na naman ang relasyon ni Haring David sa Diyos At tinawag pa siya na ng Diyos na the uh, man after God's own heart Ganun po ang ating buhay Kailangan natin ng kritik So ako, critic ko, yung sundalo ko, uh, wife ko, pati mga anak ko Sinasabihan din nila ako sa aking mga maling ginagawa at nakikinig ako sa kanila. Kaya nagpapasalamat ako. Okay, balik tayo kay Maharlika at PBBM First Lady. Nakita ko naman si Maharlika, wala naman siyang personal na galit ka sa PBBM admin. Binabanggit niya sa kanyang vlog na maganda ang treatment sa kanila... Eh sa kanya, si Marlica, uh, highly respected, uh, treated well by First Lady and PBBM. Inimbitahan pa nga siya nung inauguration, uh, last year, ano pa yung binigyan ng award, ano-ano. Walang ginawang masama. Si PBBM at First Lady Lisa kay Marlika sinasabi niya yan. Eh bakit siya nagngaw-ngaw? Bakit siya... Uh, Nag-expose. Nakita ni Mahalika na there is something wrong sa pamamalakan sa gobyerno. O na, yung noong campaign period pa lang, April ba yon? Iba ang treatment ni First Lady Lisa sa mga tao sa loob ng company quarters. Uh, Nag-awas-awas ang masasarap na pagkain. Ang mga Marcos loyalists sa labas, walang makain. Hindi binibigay itong mga donasyong pagkain sa loob ng uh, Quarters sa mga tao sa labas, mga pobre. O oh, yun, doon na nagduda si Maharlika. Kwento niya yan eh. Ano pa, yung uh, Nanay Rosita and then marami pa nung inalis na si Atty. Vic Rodriguez, Atty. Trixie. Tapos ito na, lumabas na yung isyo sa smuggling, sa pulburo, no, yun na na Marlika has to decide. Kasi nung una nga, maganda ang kanilang relasyon. Ano, si Marlika magbulag-bulagan na lang. Nakikita niya yung kamalian. oh, uh, yun na. Marlika made the decision to be the prophet Nathan para kay PBBM at uh, First Lady for this administration. Ako, saludo ako sa tapang at malasakit ni Maharlika. Hindi ko kayang gawin yung ginagawa niya. Ngayon, I'm just doing a little uh, contribution by showing my support. Kaya ito, nag -blah -blah ako of support kay Maharlika. Kasi tama yung ginagawa niya eh. Hindi para personal ni Maharlika yung ginagawa niyang pagbubulgar. nakataya ang buhay niya pwede siyang saktan anytime but sabi niya i'm ready to die mm. so sana ang presidente ang first lady eh mag-isip may panahon pa sana ang isipin ng presidente ang first lady kapakanan ng mga naghihirap eh, paano ngayon? Aaho ng mahirap kung inuuna ang bulsa, oh, ang smuggling, ang hoarding, o oh, bago lang lumabas yung ombudsman na findings, talagang may kalukuhan sa Department of Agriculture. Suspended yung mga opisyalis ng uh, DA at uh, Food Terminal Incorporated. Ito ang mga mga proof na nagsasabi ng totoo si ka? Hindi siya basta dakdak -dak ng dakdak -dak na wala siyang ebidensya. Meron siyang puting ahas na nagbibigay sa kanya ng informasyon kung anong kalukuan na ginagawa ng administration. So, ulitin ko, dapat magpasalamat ang PBBM admin kay Maharlika. Dapat tanggapin nila yung constructive uh, criticism sa kanila at baguhin ang sistema para hindi nasaya, masayang yung boto ng 31.6. Sana at the end of the term of this president, which I am praying na sana talagang babaya uh, bayan babangon muli. That is my wish and prayer. I want this administration to succeed. Kasi ang tagumpay ng administrasyong ito ay tagumpay ng sambayanan Pilipino.